Yan naman. Uy. Yan naman. Ito. Laki naman. Uy. Groom talaga. Katawag talaga mga tayo. Sus, namamayag pag na. Hey, puro yan. Oh, huli, oh, di ba? Flaplyan ka tayo. Ayusin mo ka tayo, flaplyan. Ah, grabe, ang laki. Sige, retriever mo ka tayo. Kaya lang mo, ano yan. Danda na, angat. Oo, yun, kasi talaga, oo. Sige, kaya yan. Ay, grabe, ang laki. Ay, laki. Hawakan mo na isda, baka makatalon pa. Ano naman to? Original? Original, gumagalaw eh. Dalawa na kayo ito si JJ ah. Ay ako rin. Oo Katoy, ako rin. Yan na, gumagana na Katoy. Yuy! Uy! Ato ara. Ay mali yan. Kami! Dami. Paldo si Kachoy! Salamat din. Kami, isda. Ibigay mo sa papa mo. Yaya. Tapos sa Yaya ng ilog ay Laguna. Taytay Rizal. Saan? Ayan mga Katoy, good morning ulit mga Katoy. Balik tayo mga Katoy sa pinakamagandang fishing spot ulit dito sa may Taytay Rizal, no? Sa loob ulit tumatay ng RMDP. Yan, Villas Homeowner Association. So ito mga Katoy yung ginagawa ko. Yan, no? Kasi nakaraang yung mga pinagdaanan ko ay parang naputol ulit. So ngayon magdadala na naman tayo ng para apakan. Tapos lalagay tayo doon kasi may mga tayo dito tayo sa spot yan tayo dumaan. Tapos mga tayo, bad news, may namante mga tayo, medyo malabo-labo kasi alam nyo mga tayo kung bakit nasabi kong pinamante yan. May pinagdaanan ng tao, tapos nagkaroon ng water lily dito. Ay, sayang to. Pero tatry pa rin natin mga tayo, sana dumawi pa rin. Ayun, sit up muna ka mga tayo. Sana meron pa rin. So yun mga tayo, tara. Sit up muna ako mga tayo, no? Thank you. A few moments later. Positive mga ito eh. Mga tayo. Diba? Oh, yan po mga tayo. Oh, mga tayo. Positive pa rin mga tayo. Oh, grabe. Nagtatry lang. Yun, grabe talaga. Out po mga tayo. Grabe lang rin. Oh. Yako. Kahit pala pinamantian ng mga tayo. Pang-apat ko na to. Sinisting ko lang kasi mga tayo para talagang mandigurado ba tayo. Mga tayo. Kaya nakasit at na tayo mga tayo. May nalagay na rin ako ng payong. Oh, grabe. Malalaki talaga. Diyos ko. Tingnan niyo mga tayo. Oh, grabe na laki. Yung katoy, ba't ayaw niyo kasi pumunta rin sa espasyo? Tapos marinisip kayo talaga. Nagtatry pa lang ako eh. Ito mga pinakaisa na to. Itong butong sitap sa atin. Ito. Itong butong ito na naman. Kagat mga rin. Kalapan dito ka na Kuya Ronnie. Nagdala pa naman ako ng pastel. Yan, dalawa yan. Wala ka pala dito Kuya Ronnie, oh. Search. Tapos si Kachoy Christian naman, kakarating lang daw. Nako. Jesus. Tapos ganda-ganda tong spot. Ayaw yung magpuntahan dito ah. Yung matay, napakaganda ng gusto ko. Nakaupo lang ako. Dinagdagan ko yung styro. Ginawa akong 4. Kahit pinamantian pa lang mo ito, ayos na ayos. Kasi tinisting ko lang mo ito kasi para sigurado pa tayo. Talagang mayroong makukuha pa rin. Ayan lang mo ito. Grabe, napakaganon lang talaga ng ano mo ito. Yung magkaroon. Huli na naman.
Oh, grabe. Pinakbo ng mga katoy. Grabe. Itinakbo ko mga katoy. Grabe, lalaki. Ay, Diyos ko. Nabaliktad pa ito. Naggalaw pa itong video ko. Grabe yung mga katoy, lalaki oh. Nagkalit-kilit yung get-up natin. Nagpapain ako ng isa eh. Nagaganyan ako, nawawala na yung looter ko. Ito yan. Lima na kaagad. Lima na pa. Kalahating kilo na to. Mga laki mga to eh. Ito, nag-sit up ako ng taw-taw na ano. Ay, nag-sit up. Dapat dinala ko yung taw-taw ko mga tinadalawa. Dinalang sana tayo nagbutom. Wala sa butom mga tayo. Nakailang palit na ako eh. Nakaisa lang ako kanina. Yung pag-start kanina. Yung pasensya nyo na. Medyo natin dapat nag-sit up pala ako agad ng start. Grabe kung nag-videoan ko yung mga tayo ano. Yung tatlo. Ganyan lang mga tayo. Napakapapa. O yun o. Oh, mga tayo ganyan lang yung sit up ko. Tapos sensitive shoulder. Ganyan lang siya. Tapos ang pakundo. Tayo mo. Pinatakot ko dito. Talsik yung bulati sayang. Kagatin nyo na yung botong player. Kahit aroyo lang. Nakakatawa aroyo mo ito sumisigsag na ganyan. Yan na naman. Uy! Yan na naman mga ito. Grabe laki na naman. Uy! Grabe talaga. Patawa talaga mga tayo. Jesus, namamayang pag na naman si Taw-Taw ko. Ay, very good Taw-Taw. Buti na lang nadala kita. Grabe. Oh, size 10 yan mga tayo. Napakabilis pa talaga si Taw-Taw. Ano yung nakaagad? Nagtama nga inala ko mga katay. Talagang pinupog ng pinupog yan. Tama mga katay oh. Walang kumaagad. Samantalang yan ang pinakamagandang spot. Ito talaga sabi ko na nga kay Kuya Ronnie oh. Kung inagaan mo dito Sarge, naku sa'yo itong mga huli nito Sarge. Kahit ngayon Sarge, pumunta ka. Binibigay ko. Kainin ko muna itong isa ko natin. Talaga meron tayong makakabanding natin dito. Kasi Ronnie. Binilan ko sana search ng ano. Pastil. Pastil sa mga tayo. Pastil. Mga tayo. Liig ng manok. Kain po. Kain tayo mga tayo. Pastil. Wala talaga mga tayo. Di man lang nagpaparamdam dito sa kabila. Buti pa ito nakaisa to kanina eh. Ito wala talaga oh. Ngayon wala na kumakagat. Itong pastel. Ito 15 pesos liig. Mamaya ulit mga tayo. Ay, salamat God. Shoutout nga pala kay Pres Nelson at kay Manoy Noel Cruz. Lagi kong nare-read dito Manoy itong panalo ko.
Talagang sana ko talaga ito pagka makadali tayo ng mamaw. Wala, parang talaga mga ito. Oh, ready. Ganyan lang si Maki. Diba? Ayos. Agad na kayo mga baby. Go! Ayaw kumagat sa buto mga baby. Ayan mga katayibay, mga tayo tayo. Mahirap lang ha? Ikaw lang gumawa nito? Oo. Yung mga kaibigan natin. Asan yung isa mong spot na maganda? Yan o. Sa kabila ayun. Doon o. Dito mas maganda kaso ngayon ay mahirap talaga kasi. Tapal-tapal ko lang yan na ano. Na plywood. Saan yung kaya kachoy na maganda? Mahirap Di ba dito lang. yun? Doon yun, doon banda ron. Sa may nakakita kayo ng mga tricycle ay motor doon nakapark. Yun, pag gaganyan ka lang. So dito maayos naman. Ganda rito kaso ngayon matumal. Huli masyado. Malalaki pati kayo na umaga. Mga pagdating ko. Oo, ngayon tumumal. Oo. Uy. Ay talaga maalol ko kasi. Yan nga oh, parang mayroon pala yung spot. Malalim kaya yung Magdagdag tayo ng ng karton. Ayan mga tol, bali tatambakan namin ulit para maka-spot sila dun sa katabi ko. So yan, dito kami kukuha mga tol. Yan. Styro muna kasi tapos plywood. Lagyan natin. Oo. Ayan mga tol, si JJ mag-akot kami. Shout out! Tapos mga tol, si JJ yun. Ayan mga tol, nakaisa ka na? Hindi, sa'yo yun. Yung plotter ko biniwas. Meron ako ng wakate. Meron na yung nahuli yung akin pala. Nag-aakot kasi kami. Tara. Dandahan lang kasi. Mahal tayo dito. Ayan mga tayo. Nakasit up na kami. Oh. Katoy J. Tsaka si Katoy JJ. Ayan. Shoutout nga pala kay kay Joel daw. Kay Boss Joel. Banana. Joel Banana. Ba't mahilig ba yun sa saging? Dahil pamingwit nun. 100. Yan. Grabe. Dahil palang pamingwit. Ayan mga tayo. Diba? Gumawa lang kami ng mga dito. Maya nito. Naglulubog na pati ko konti oh. So yan mga tay, mga beginner din pala sila oh. Yan. Sabit lang oh. Sana nga dumawi dito. Ito yan, huli yan oh. Yan mga tay, nakahuli sa katay. Ay, sana original katay. Ganda original yan katay pag ganyan. Ay, aruyo. Oh, ayos. Kasi Jay. Uwi na daw kagad. Ayan. Sa cooler natin yan. First cuts kagad. Ang galing. Uwi na kami. Kasi sana magdaridarit sa. Si Kachoy. Good morning, good afternoon na pala. Sa inyo. Isa na kami. Oh, di ba? Tiyagaan lang nito. Maabot dun eh. Sa gitna. Hindi tayo marunong magtapon eh. Yan, shoutout ka sa Joel. Nakahuli na si Katoy JJ. Oh. Ano ba yan? Uwi na kami. Uwi na daw sila. Isang huli, uwi ka agad. Isang mata. Katoy. Oh, huli. Oh, galing. Katoy, original niya, laki. Ay, ganun pa rin Katoy. Sabit na po. Sabit na sa'yo? Sabit na. Ano mo? Original, gumagalaw. Dalawa na kayo ito si JJ ah. Ay ako rin. Oo Katoy, ako rin. Yan na, gumagana na Katoy. Yuy! Uy! Ato ara. Ay maliit kat sa akin. Ay okay na to. Goods na to. Ayos na, kakatapon ko lang yun. Ay maliit talaga. Grabe, dalawa yung kinagat. Ay isa lang. Dalawa nga. Hihilayin mo. Ay isa. Dalawang hook yung kinagat. Ano to yun? Ay, paka-release na rin to, maliit.
Ngayon lang ako nakahuli ng maliit dito. Ayos. Kachin, sana kumagat. Ay Kachin, okay na to. Mukhang marami na. Mukhang marami na Kachin. Bilisan nyo magpain. Tingnan mo yung buhol. Ay mga tay, may kasama tayo dito. Buti na lang. May dumating tayong mga kaibigan. Hey, huli yan. Oh, huli. Oh, di ba? Flaplayan ka tay. Ayusin mo ka tay, flaplayan. Ah, grabe, ang laki. Sige, retriever mo ka tay. Kaya rin mo, ano yan. Ganda na. Angat. Yun, katoy Jay. Talaga, Sige, kaya yan. Ay, grabe, ang laki. Ay, laki. Hawakan mo na isda, baka makatalon pa. Pangalaan to. Nagpa-practice mo pala ito yung mga bingin mo ate. Kawa ka. Hindi ko rin mas pasok-pasok ito kaka. Sabi ko na nga ba, okay na. Tubig niya, tubig. Pampawala ng nervyos. Di ba? Tilapia, tunay. Tuna yan. Kachay, shoutout mga katay si Kachay. Kachay, shoutout mo sino? Joel Balana. Yun. Okay. Puro ka si Jay. Kala ko si JJ pa rin. Tilapiyang tunay. Agad yan, original sa malapit eh. Ang laki na. Laki nga eh. Sana makarami kayo mga katoy. Hindi lang kami namimik yan. Practice pa lang yun. Di ba? Ano yung pagtunay na yan? Laki nga, ano manapit? Okay. Pinamantian pa yan katoy, di ba? Paano kung hindi pa pinamentihan yan? Ay, sige. Sige, biwas mo. Mayroon. Dang. Yun, huli. Wala. Nakawala? Meron? Ay, sus, sayang katoy. Buhay. Marami yan, mamaya ulit. Katay. Sayang, no? Sayang. Huli na naman. Katay pilit pa rin. Alam mo katay? Dito kumakatay dito. Yan. Dito ba? Yan. Asan ka na ba? Yan, yun dito. Yan o, huli. Katay Jay na naman. Siyempre, putang ina ka rin, mangga eh. Gawain ka kasi ng kain eh. Yung mga tayo, binigyan tayo ng yung Katay JJ ng mangga. Kumakain kami, kinagatan. Nasira. Ayun nga yung kagat dito kasi, ganyan. Biglang sumasabay. Uli. Pag kinagat pa, ano mo na. Pag maramdaman mo gumagalaw, saan mo? Birahin mo na. Nawala. Ayun. Yun, tama yung katay. Ganun, nakuha mo. Woohoo! Yun. Ang galing. Ang galing mo katay. Huwag ka dyan. Ay, sumabit. Anak ka. Katay. Ayos mo. Ayan na, si Yun, Katoy CJ. Galing. Yun. Nakakadali ko mga katay si CJ. Pang-apat. Di ba? Original. Royo. Maruyo. Yan o. Grabe, ang galing. Biglang lubog eh. Biglang lubog, galing mo. Oo, timing ka, galing. Nga na spot natin mga kapatid. Huli na naman dito yun. Tapos sila Philip Roblisan doon. Dumatras kasi nahirapan sa spot. Mas natalo yung anting ko mga kapatid. Hindi ka Choy Jay. Maganda sana yung bulati kung hindi natapon, no? Sayang yun. Sumigsag. Umano kasi tayo eh. Ano yung naapakan? Ganun. Nasa styro. Tumagilid pag-apak ni Katay. Tutorial. Tutorial. Ayan o. Yan Katay o. Ay. Ayan, pwede na yan. Ay, dito pala ako. Yan. Pag kumagat, sabi mo para lastik na yan. Ay, ito. Tama yan dito. Ito na lang pang angkla natin to. Dito na lang.
Itong pamiwas mong isa. Palo mo yung mga ito. Oo, dito lang to. Huli na naman! Woo! Ah, kalas na naman! My God! Ba't ganun? Ba't ganun, boy? Ba't ganun? Mapurol na, boy! Namuli na yun eh. Huli na yun eh. Maliit kasi yung hook mo kasi. Sa akin, 10. 10 yung size yung 10 sa akin. Size yung 10. 7 yata eh. 7 lang yan eh. Maliit. Kaya na, karga natin ulit. Nakakainis na. Kinakagat. Nakaisa pa ka, Toy. Ulo. Yun pa. Pauwi na. Oh. Pauwi na. Nakaisa pa. Ay, ganda ka, Toy. Original. Oo. Original? Oo, original yan. Ay, yan. Yun. Yun naman. Mura pre. Napamura ka, Toy. Oh. Uy. Tilapia ang tunay ka, Toy. Oh. Reels na ako. Ayos na. Pang reels yun. Thank you mga Toy. Okay pala. Oh, ano na, uwi tayo, hindi pa. Kachoy, thank you sa inyo. Thank you din ha. Uy. Tapo mo sa amin. Oh, ito lang ulit natin mga Toy. Oh, nag-enjoy na sila diyan. Tapos ibigay natin kay Jay to. Papulutan daw kay papa niya. Hindi. Oh. Dali na. Kaya ako din nagdala ng ano, ng cooler kasi sabi ko pag kung sino, ay doon na tayo. Kasi para sabi ko kung sino yung makapising banding ko kasi yun ang sinabi ko kanina kaya ako nagdala ng cooler. Ayan. Dami. Paldo si Kachoy. Salamat din. Diyan kami isda. Ibigay mo sa papa mo. Biyaya. Tapos sa Biyaya ng ilog ay lang Laguna. Taytay Rizal. Saan? Yan. Salamat. Katoy J, Katoy J. Dalawang J. Tatlong J na. Ay. Oh, meron pa. Meron pa. Meron? Ay, meron pa. Yung pa. Huli pa more. Ay, original ulit. Original. Oh, ay nag Na, Kachoy. sumisigsag, hindi yan. Ayan na. Ayos. Kachoy, Uy. Uy, thank you. Tumatalon pa. Galing. Ayun na. Ayos. Galing. Isa pa yun oh. Kala ko ginagalaw. Oh, yan pa ate, pauwi na. Doble na yung blazing namin oh. Ngayon ang Uy. datingan. Shout out Kadoy. Shoutout. Salamat Kachoy. Salamat. Thank you. Bye-bye. Nakate ya, uulit pa. Oo. Ayos. Sarap sa una naman mahirap eh. Mahirap lang mapuntahan pero maganda. Motor mo Kachoy. Ayan oh. Yan mata yung spot oh. Ayong natin, may parking dito. Yon. Yan, tapos yun mga spot na nakaraan yun oh. Kita nyo yun. Ayun oh, sa dulo na yun, yung kulay puti na yun. Dito lang sa dulo. Ay ginagawa ng construction yan sa likod. Yan. Muli, maraming salamat Katoy J. Katoy JJ yun. Oy, Kachoy. Thank you. Dito na kayo, madami dito. Grabe. Thank you Lord. Thank you mga Toy. Bye bye.